So guys, umboy naman na natin. Daldal ako ng daldal. Hindi pala naka-video yung pagputok natin. Dito natin nadali. Yan. Nandito tayo ngayon sa yung mini dam na natuyuan dati, guys. Nagkaroon na naman ng tubig. Kaya lang mahangin. Saka medyo makulimlim. Meron pang nagbabak ko doon. Magawa ng taniman. Kaya magtyaga-tyaga tayo konti. Baka sakaling magpakita si Haring Araw, guys. Yan, sige, stay tuned. Yun, dali. Pangalawa natin, guys. Ito ang huli. Kaharap sa atin. Yun o, ang laki ulit. Parehas lang size. Yun, pangalawa. Mas malaki ng konti yung huli. Huling tinira natin. Sige, stay tuned, guys. Dalawa na tayo, dalawang malalaki. 5 fingers. Panalag. Tanggal, liit na dalag. Sayang naman. Bakuli. Natanggal. Lumabit sa sanga. Ano ba dilumusot? Ayan o, pangatlo natin. Pangatlo. 5 fingers ulit. Yun o. Malaki ulit, guys.
Yun, patatlo na tayo. Patatlo natin. Oh. Laki na naman. Oh, 5 fingers. So yun, lilipat tayo guys ng ibang pwesto. Ito lang yung nadali natin. Tatlong malalaki. Yan. So lilipat tayo. So, nakamotor na tayo guys. Lilipat tayo doon sa malapit sa amin. Kung wala, uwi na tayo. Yan. Sige guys, stay tuned lang. Dali, pang 5 natin. Hindi pala naka-play yung video natin. Ulit-ulit na naman eh. Yun o. Pang 5. Yun, yung pang-4 kanina hindi nabidyuhan. Yun, pang 5 natin. Yun, yung pang-4 oh. Ito yung pang 5. One eternity later. Yun, so hanggang dito na lang yung video natin guys. Nakalima naman tayo. Malalaking tilapia. Isa lang yung maliit. Yan lang yung maliit. Yan. Yung iba malalaki na. Yan. So solve na rin yan guys. Solid na rin yan. So, uwi na tayo. Salamat sa panonood guys. So kita-kita ulit tayo sa next video. Yan, sige. Shoutout na lang sa lahat ng mga nanonood sa ating mga video. Mga subscribers natin. So yung mga hindi pa nakapag-subscribe, shoutout na rin. Okay guys.